ka-sound! Gusto nyo ba ng amplifier builds, sound upgrades at mga legit na audio hacks at DIY? Subscribe na sa Dims Mobile Sound on YouTube, like and share nyo na rin. DIY builds, let's do it right. Kasama si DME, araw at gabi. Tricks na realistic. Facebook, YouTube, check mo na rin. Laging panalo, walang bitin. Like, follow, subscribe ka na. DMS, DIY para sa masa. Para sa masa. Ito ng ating running light, which is our red light. So, nakalis na natin. Ayan ang PCB DIY. PCB design, astig diba? DIY builds, let's do it right. Kasama si DMS, araw at gabi. Lagyan natin ng control. So, ito yung Tips and tricks na realistic. mga full loops. Ito yung mga switch. Bali 5 channel, 3 position. Subscribe ka na. Meron tayo ditong purple. Ayan, blue. Blue. Ayan. Tapos pagka-position, green. So mamaya lagyan natin yung RGB LED. So yun na siya. So bali ang controller dito rin yung mga galing yung source ng power. Tapos mag-click yan dito. Okay. Mamaya lalagyan natin ng RGB light, i-testing natin. Testing na natin. So, ito tayong 5 channel, saka 3 position. So, walang select natin sa combination ng red and blue. Like, follow, subscribe ka na. Yan. So, select natin ng blue. Yan, blue. Blue. 3 position. Yan lang, blue. Kita. Blue yan. Natin ang green. Yan. Kulay green siya. Pwede nyo siyang iba-ibahin. Ikat dito. DIY builds, let's do it right. Kasama si DMS, araw at gabi. DMS, DIY beginnings, tips and tricks na realistic. Facebook, YouTube, check mo na rin. Laging panalo, walang bitin. Like, follow, subscribe ka na. DMS, DIY para sa masa. Channel saka 3 position. Purple, blue, and green ang kulay. Parang kaya lang Yes. Yung blue sa gitna, blue natin. DIY builds, let's do it right. Kasama si DME, araw at gabi. DMS, singing garlic, 10x. Tips and tricks na realistic. Facebook, YouTube, check mo na rin. Laging panalo, walang bitin. Like, follow, subscribe.